Okay guys, bali kakatapos lang ng bagyo. Kahapon may baha pa dyan, oh. Ngayon medyo tuyo na sa bukid. At medyo mainit na rin. Magwa-washing machine tayo ngayon. Gamit yung solar setup natin. Yan guys, dami tubig, oh. Free flow. Ito yung washing machine natin. 400 watts yan guys. Tapos akit tayo doon sa taas, check natin yung setup natin. Ayan, naglagay lang ako ng extension. Hindi pa kasi nakaayos yung ATS ko. Ayan. Diyan nakadiretso yan. Tapos diretso sa itaas. And guys, ganyan kainit ngayon. Bumabawi si Haring Araw. Tingnan natin yung (13.5 volts) 31.6 panel, 16.77 amps yung puhutan ng battery. Kanina guys 18 yan eh. Ito yung PCN 15 natin. Yan. Pag umandar washing, humuhugot siya ng wait natin 24 amps. Tingnan natin kung ilang wattage siya dito sa crayon natin. Hindi makita. 278 watts, 279 watts. Ayun ang hugot niya guys. 284. Ayan. Ito yung battery natin. 12 volts. S168. Tingnan natin kung (44 degrees). Yan. Next video natin guys, bali mag-upgrade tayo ng battery. Magdadagdag pa ako ng 4 pa. Hihintay ko lang yung order ko na holder. Mali kasing holder na nabili ko. Hindi ko alam na nagbago na pala ng design ng holder yung seller, kaya ito hindi siya pasok do sa nauna kong setup. Bali 3 araw na naka ano to guys, manual balancing. Yan, parallel siya. Bukas makalawa siguro darating na yung isa kong in order na holder para maisama ko na to dun. So yun na lang guys, hanggang dito na lang tayo.